lahat. So ayun po, today is syempre dahil kami nagkatampuhan ni Mudra, punta muna ako ng farm na kung saan doon ako gumagaan at hindi gumagana at kalooban kapag nandun ako maliwasay ng kaisipan kasi walang masamok sa bahay. So ayun, panibagong video na yan gagawin ko, samahan niyo guys. Siyempre, ito pala si Kasuki Channel. Yan. Let's all have a good travel. And we're going to Gigi Farm Peña Flores sa Bathala. Sa makita nyo mga kain. Ayun, magandang baba. Sa papuntang Bathala. Na kung saan ay sisikat na ang araw. Ayan. Malapit na tumaas ang haring araw. Aking patuloy. Tayo ngayon sa ayun, daanan ko na yung tubig daluyan. Yung parang ilog pagka. So, ayan. Ayan guys, enjoy watching. Mga pala yung bahay sa TNT. Nagkakot ng photos product sa service doon. So ayun, di pa marating. Hindi naman. Punta pa sa pagtabas. Pagkabas na buwas-buwasan yung stress na tapos mahapos sa bahay. Super nakapos na ako. Niluluto sa bahay. Tayo lang alam kung anong nangyayari. Yung time na gumawa ako ng vlog, yung ginawa ko, inedit ko lang yung kanta. Hindi nung nung na-post ko na, siyempre akong inedit na video yung video. Hindi ko naman nagbubuno sa kalayan na maka-copyright talaga yung ginawa ko. Kaya yun. Papasukin natin yung sa kabilang side doon may patay doon si Kapi lang, kaya hindi ako baka nga ni may dalang yun na tinamaan ng Delta Movers. Ayun guys, friends, at mga vloggers, dito na tayo sa
papasukin natin yung loob, iikutin ko siya doon. Papasukin natin yung loob doon, aikutin ko yun. Ito ako nadaan sa kabila. Sabon yung ako nakapunta doon sa ano, sa pupuntahan ko. Kaya lang ang daming sinasabi. So far, kailangan ko maghanap ng daan. Karlubangan, ayun. May nakaikot na ako guys. So, yan, may nakita na akong isang patay. Kaya lang ay, puyot. I-close natin yan, i-close up natin yan. Diba? Lakad at pupunta tayo sa kabilang dako doon sa kabilang side na kung saan ay doon nakatayo yung isang na maintain natin yan. Ito nga pala yung guys, yung ano, yung inagang malaking bato. Itong malaking bato na to ay pinakapatong diyang ano, tubigan, tangke, isang malaking tangke ng tubig. Ouch! Shit! Ouch! Ayan. Tusok pa yung paa. Kaya pala guys, yung nasabi ko sa inyo. Okay guys, so mamaya tutuloy tayo sa farm. So i-ano ko muna ito, i-unlock ko muna ito talagte. Ayun. So aakit na ako at aking wawalisan na ang dampa na inasabing abandon dampa na bulok-bulok na. Paggawa nito guys yan, yung bubong pa lang 1,000.
natapos na po ang aking binukon na ano. Nilagyan ko na yan ng kunting cortina yung harapan. Yung tent na aking tuluyan ngayong pansamantala. Habang po ayan. Guys. So let's start the day and let's start to begin our paggagama sa buong palibot. So ito yung sa buong palibot. Ito yung hindi ko pa natapos na ayan. Ito yung gilid ng ano niya. Ayan guys. Ito yung hindi ko pala. Ayan. Ayan. Itong hair nyo guys to. Mamaya linis lahat sa akin yan. Hanggang dun sa ano. Isang kumpul na yun. So kakontratahin ko yan. Sabihin ko in one day linis na lahat yung palibot na yan. Basta tabak lang.